Isa na marahil sa challenges na hinaharap ng ibang ikinakasal ay yung sitwasyon na magkaiba sila ng financial status. Mayaman yung isa, yung isa naman ay maaaring sakto lang sa buhay. Paborito itong paghinalaan ng mga chismoso sa kachismosa. Yun bang gagawa pa ng issue na kaya lang niligawan o sinagot ay dahil sa pera? Bukod sa hinala sa ibang mga kultura at maging sa kasaysayan ng ating lahi, ay makikita natin na may panahon noon na hindi ka dapat umibig sa hindi mo kauri. Ito ay matinding kasalanan sa magulang at sa lipunan. Dagdag pa sa mga iyan ay yung mismong pakiramdam mo na parang hindi ka karapat dapat dahil mahirap lang kayo at mayaman naman ang pamilya ng mapapang asawa mo. Kumbaga nga, eh langit siya, lupa ka naman. Wala na nga pag-asa ang pag ganyang relasyon? Kung meron, ano ang dapat natin gawin? Sabi ng Bible, ang totoo, wala tayong dinala sa mundong ito at wala rin tayong madadala pag alis dito. Marami tayong pwedeng matutunan mula dito. Una, na ang kayamanan na meron tayo o ang isang tao ay kalob sa kanya ng Diyos. Hindi niya dapat gamitin ito para ipagmalaki sa kanyang kapwa, lalong-lalo na para ipamuka sa kapos na siya ay mas nakahihigit. Pangalawa, ang yaman ay pansamantala. Minsan sa isang karamdaman, trahedya o kalamidad lang ay pwedeng mawala ang lahat ng kayamanan at yung namang mahirap ay maaari ding mabiyayaan at siya namang umangat. Pangatlo, hamon ito na gamitin ng wasto ang kayamanan. Nangangahulugan ito na dapat ay maging mabuting stewards o katiwala tayo ng mga resources na ibinibigay ng Diyos. Maraming praktikal na bagay nakapaloob sa pagiging mabuting katiwala, kagaya ng wastong paggamit ng pera. Hindi yung puro gastos at walang habas na pagbili, Nandyan din yung pagkakaroon ng tamang paglalaan para sa mga kailangang pagkagastusan. Siyempre, kabilang na dyan ay yung pagkakaroon ng tamang record ng mga pumapasok na biyaya at wastong pagtatala maging ng mga gastos. Ang mabuting steward ay hindi pinaghihinalaan ng mali dahil wasto ang kanyang paggamit ng pera at may talaan pa. Kung tutuusin, anumang financial status meron kayo, ang pagiging good steward ay kailangan. Ang kagandahan ng relasyon ay hindi nababase sa ganda ng bank account mo kundi sa pagiging good steward mo kaya asahan ka mo